tumataas na kaso ng suicide sa Dagupan City, ikinaalarma ng pamahalaang lungsod. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nananawagan ng agarang tulong at pakikisa ang pamahalaang lungsod ng Dagupan matapos maiulat ang pagtaas ng kaso ng suicide sa lungsod. Sa ginanap na flag raising ceremony nitong Lunes, Marso 2, inihayag ng alkalde na kapagtala kamakailan ng tig-iisang kaso ng suicide sa mga barangay ng Lasip Grande, Punuan Bukig, Maluwod at Punuan Gasset base sa konsultasyon sa Teens Center. I would like also to call your attention. I need your help. Because very alarming po ang mga suicide cases po. I will be needing the help of everyone. Aside from that the school plays a very important role to prevent these cases among students, I'm asking the Sangguniang Panlungsod through the committee chair on women and children to come up with an ordinance. Dahil dito nanawagan ng alkalde sa mga magulang, paaralan, barangay at iba pang sektor ng komunidad na isulong ang safe spaces para sa kabataan at mga estudyante, lalo na sa loob ng mga paaralan. Noong Pebrero 26, inanunsyo rin ng isang konsihal ang panukalang ordinansa na magtatakda ng regulasyon sa paggamit ng social media ng mga menor de edad na itinuturing na isa sa mga posibleng nakaapekto sa kalusugan ng mga kabataan. Kaugnay nito, ayon sa tala ng Philippine National Police, halos 2,000 na italang nasawi sa buong bansa dahil sa suicide sa unang bahagi ng 2025, kung saan karamihan ay mga kabataang nasa edad 15 hanggang 29. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.